at siyang lakas sa pagbabago ng buhay. Halina pa na nako pag mo sa bigulot sa taong lumilig awa mo'y ihulog. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Yeso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumayin yung lahat. At sumayo rin. Sa misang ito ay sama natin ang intensyon para sa ating buong pamilya. Gayon din alalahanin natin ang ating mga kapatid sa Marawi at sa Surigao. Nawa ang Panginoon ang kanilang maging sandigan sa mga oras at araw na ito. Mga kapatid, aminin natin ang ating mga kasalanan upang tayo maging marapat gumanap na pagdiriwang. Tayo pong lahat, inaamin Naamin ko sa, mga pangarihan Diyos at sa inyo mga kapatid, kapatid naluba ko ng kasala sa, sa isip, sa salita, sa gawa at, sa at sa aking pagkukulang. pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahalabirheng Maria, sa lahat ng, ng mga, health, mga ng banal, at, at sa inyo, inyo, mga kapatid, na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Manalangin tayo. Manaming makapangyarihan, kalugdan mo ang aming mga kahilingan at tulungan mo ang mga nasa kagipitan upang magkaroon ng lakas ng loob na di na masadlak sa mga lumipas kapag nasa piling ng iyong darating na anak sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Magsipo muna lahat. Pagbasa mula sa aklat ni Propeta Isaías. Sa araw na iyon, sa lahi ni Hese, ay lilitaw ang isang hari tulad ng supling mula sa isang tuod mananahan sa kanyang spirito ng poon. Bibigyan siya ng katalinuhan at pagkaunawa, ng kaalaman at kapangyarihan, ng karunungan at takot sa Panginoon. Kagalakan niya ang tumalima sa poon. Hindi siya hahatol ayon sa nakikita o batay sa narinig ng iba. Bibigyan niya ng katarungan ng mga dukha, ipagtatanggol ang karapatan ng mga kawawa, ang salita niya ay parang tungkod na ipapalo sa malulupit. Ang hatol niya ay kamatayan sa masasama. Katarungan at katapatan ang pairalin niya sa kanyang pamamahala. Maninirahan ang asong gubat sa piling ng kordero. Matutulog ang leopardo sa tabi ng batang kambing. Magsasama ang guya at ang batang leon. At ang mag-aalaga sa kanilay batang paslip. Ang baka at ang oso'y magkasamang mangininain, Ang mga anak nila'y magkatabing matutulog. Kakain ng damo ang leon na animoy toro. Maglalaro ang suhin sa tabi ng lungga ng ahas. Hindi maano ang bata kahit laruin ng ulupong. Walang mananakit o mamiminsala. Sa nasasaklaw ng banal na bundok, sapagkat kung paanong puno ng tubig ang karagatan, laganap sa buong lupain ang pakikipagkilala sa Panginoon. Sa araw na iyon, isisilang ang hari mula sa lahi ni Hesse, ang magiging palatandaan para sa mga bansa, ang mga bayay tutungo sa banal na lungsod upang parangalan siya, at magiging maningning ang kanyang luklukan. ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Turuan mo yan atul ng katuwiran sa taglay mong katarungan o Diyos, siya'y bahaginan upang siya'y maging tapat mamahala sa iyong bayan at pati sa mahihirap maging tapat siyang tunay. Mababoy siyang marangal at sasagana kailanman. Yaong buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan, madama ng bansa niya at umunlad habang buhay. Yaong kanyang kaharian ay palawak ng palawak. Mula sa ilog Euphrates sa daigdig ay kakalat. Mababoy siyang marangal at sasagana kailanman. Kanya namang ililigtas ang sinumang tumatawag lalo yaong nalimot ng mga taong mahihirap. Sa ganitong mga tao'y siya'y lubhang nahahabag. Sa kanila tumutulong upang sila ay maligtas. Mabubuhay siyang marangal at sasagana kailanman. Nawa, yaong kanyang ngalan ay huwag nang malimutan. Siling laging bantog na katulad nitong araw. Nawa, siya purihin ng lahat ng mga bansa. At sa Diyos, silang lahat dumalanging Hari nawa, pagpalain kaming lahat tulad niyang pinagpala. Mababoy siyang marangal at sasagana kailanman. Tumayo na po ang lahat. Alleluia, niyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Nang oras ding iyon, si Jesus ay napuspos ng galak ito <coughs> santo. At sinabi niya, Pinasasalamatan kita, Ama, Panginoon ng langit at lupa, sapagkat inilihim mo sa marurunong at pantas ang mga bagay na ito at inihayag mo sa mga taong ang kaloobay tulad ng sabata. Oo, Ama, sapagkat gayon ang ikinalulugod mo. Ibinigay sa akin ng aking Ama ang lahat ng bagay. Walang nakakikilala sa anak kundi ang Ama at walang nakakikilala sa ama kundi ang anak at yaong marapating pagpahayagan ng anak. Humarap si Jesus sa mga alagad at sinabi na di naririnig ng iba. Mapalad kayo sapagkat nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon. Sinasabi ko na sa inyo, Maraming propeta at mga hari ang nagnasang makakita ng inyong nakikita. Ngunit hindi nila nakita. Hinagad din nilang mapakinggan ang inyong narinig. Ngunit hindi nila napakinggan. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Magsiyupo muna lahat. Magandang umaga po sa lahat. Ang ebanghelyo na ating narinig ang salita ng Diyos ng ating poong Jesus na Sareno ay nakatuon din para sa atin. Mapalad kayo sapagkat nakita ninyo ang inyong nakikita ngayon konteksto ng karanasan ng mga alagad, hindi pa malinaw sa kanila kung ano ang kanilang sinusundan o sino ang kanilang sinusundan. Basta ang alam nila, ang gurong ito ay gumagawa ng himala at nagpapagaling ng mga may sakit at nagpapalayas ng mga demonyo. Isang taong may authority kahanga-hanga. Bago to, kaya susunod ako. Kaya sa pagpili ni Jesus ng labindalawa, kaniyang ipinamalas sa kanila, ipinadamas sa kanila kung ano ang tunay ng kahulugan ng nakakikita. Sapagkat sa kasaysayan ng simbahan, sa kasaysayan ng ating pananampalataya, Napakaraming tao ang naghahangad kita at maranasan ang pangakong Mesiyas. Kaya nga sa unang pagbasa, ipinapakita yung sanggol na siyang sumisimbolo sa prinsipe ng kapayapaan. Ipinapakita doon kung papaanong ang sanggol na ito ang magiging punto ng pagkakaisa ng lahat. Dahil ito rin ang inaasahan ng marami noong panahong iyon na makita ang Mesiyas na ipinangako ng lumang tipan. At nangyari pero maraming hindi tumanggap, maraming hindi naniwala. Kaya itong labindalawang ito ay mapapalad na makita ang kanilang nakita at maranasan ang hindi naranasan ng iba. Siguro kung tayo noon ay kasama ni Jesus sa kaniyang paglalakbay, siguro yung pakiramdam natin, katulad din ng pakiramdam ng mga unang alagad, ng mga apostoles, na halos hindi makaramdam ng gutom, na halos hindi makaramdam ng pangamba, na halos hindi maramdaman ang hirap, basta ang kanilang nararamdaman at ang nakikita ay ang presensya ng taong ito na napakalakas ng enerhiya na nagbubunsod sa amin upang magpatuloy sa aming paglalakbay. Kaya nga, kahit na matapos na si Jesus ay umakyat sa langit, ang Espiritu ng Diyos, ang ikatlong persona ng isang tatlo ang nagpatuloy at nagbigay sa kanila ng lakas upang kung papaanong meron tayo ngayon ay dahil sa pagpupursigi ng labindalawa na nakakita ng mga bagay na hindi natin nakikita. Ito ang tunay na kahulugan nang pagiging alagad. Tayo ay sumunod sa Diyos sa tamang rason. Let us follow Jesus with the right reason. Ano pong ibig sabihin? Katulad ng karanasan ng labindalawa na sa kabila ng pighati at kahirapan, sila'y nagpursigi hanggang kamatayan. At alam natin, yung labindalawang iyon, isa lang naman doon ang hindi namatay ng martir. Ang labing isa, matay ng martir. Pinatay dahil sa pananampalataya. Dahil iyon, ang tunay nakahulugan ng pagsunod kay Jesus. Huwag tayong maniniwala kapag mayroong isang nangangako na ang pagsunod sa Diyos ay health, wealth, prosperity. Hindi yun totoo. Anong ibig sabihin? Kapag sumunod sa Diyos, wala kang sakit. Kapag sumunod sa Diyos, yayaman ka. Pag ka ng iyong ikapo, yayaman ka. Ibabalik ng Diyos. Prosperity. Ano yun? Minsan nakakakita ko ng gano'n eh. Yung bang, imbis na ang ipahayag, ay ang pag-ibig, kaligtasan, kasalanan, <laughs> um, biyaya, grasya ng Diyos. Minsan sasabihin, oh, sa pagsisimba ninyo, magdala kayo ng payong. Anong gagawin sa payong? sasaluhin daw lahat ng biyayang nanggagaling sa langit sana all sana ganun nga kadali sana ganun nga yung pananampalataya na lahat na lang nang humihingi sa Diyos ibabagsak niya ganun tayo ka diktador sa Diyos ganun tayo magsabi sa Diyos Lord sana po wala na akong sakit tapos gusto mo agad wala nang sakit eh sino bang may kagagawa ng sakit mo, Diyos ba? Hindi. Ikaw din. Lord, sana wala na kaming problema. Sana hindi kami mag-away ng asawa ko. Eh sino bang may kagagawan, Diyos ba? Hindi. Dahil ang buhay na wala sa Diyos ay hindi ang mag-asawa na hindi inilalagay ang Diyos sa gitna ay palaging nag-aaway. Laging nagsisisihan. Palaging tumitingin sa mali. Bakit? Dahil wala ang Diyos na simbolo ng kapayapaan ng pagsasama. Ang pamilyang wala ang Diyos ay watak-watak. Bakit? Dahil ang Diyos ang dapat bubuo ng pamilya. Pero walang pamilya sa loob ng tahanan. Ano ang nasa loob ng tahanan? Galit, pagseselos, kawalang kaayusan, walang Diyos. Minsan, makikita mo pa sa isang tahanang magulo. Alam na alam mo yun eh, kung bakit sila nagkakagulo. Walang Diyos. Anong nasa loob ng tahanan nila? Mga picture ng artista. Picture ng mga Korean pop star. Picture ng mga kung ano-ano. Wala namang problema sa picture na yan eh. Pero, nasaan ang pwesto ng Diyos? Nasaan ang sistema ng Diyos sa isang pamilya? Kaya pag hindi natin nakikita ang kahalagahan ng Diyos sa ating buhay, hindi rin natin makikita ang kahalagahan ng ating karanasan. Na ang karanasan ang humuhubog sa atin upang mapatibay ang ating pananampalataya sa Diyos. Hindi automatic. Kailangan may pagpupursigi. Kung gusto mong gumaling, sumunod ka kung anong sinasabi ng Diyos. Kung gusto mong maging maayos ang pamilya, sumunod ka sa sinasabi ng Diyos. Gusto mong maging matagumpay, sumunod ka sa sinasabi ng Diyos. Gusto mong makapag-abroad, eh di wag kang gumamit ng mga extraordinary things na hindi naman tama. Bibili ka ng agimat, papahula ka kung ano-anong gagawin mo. Tapos saka ka maglalakad ng paluhod. Ano ba talaga? Pati ang Diyos nagugulo sa'yo. Nalilito ang Diyos kung anong klaseng pananampalataya ka meron. Itama natin. Dahil may mga bagay na hindi tayo nakikita kasi ang layo ng ating kalooban at puso sa Diyos. Dahil literal na ang mga taong hindi nakikita ang Diyos ay hindi rin nakikita ang kaniyang pagbibiya at ang kaniyang ginagawa sa kaniyang buhay. Ang Ebanghelyo ngayon ay paaniyaya, ipinagdasal pa tayo ni Jesus. Ipinagdasal tayo sa Ama. Ama, hindi ito ibinigay sa matatalino. Hindi ito ibinigay sa maaalam. Ibinigay ito sa mga taong katulad nang sa bata anong ibig sabihin nun? dependence on god purity humility cleanliness of purpose cleanliness of intent ito yung hinahanap ng dios ito yung gusto niyang makita sa ating lahat na hindi natin nakikita oo ang dios ay nagbibigay ng biyaya nagbibigay ng grasya. Pero kailangan nating pagsumikapan at paghirapan na makarating sa kaharian. Walang ibang daan ang kaharian ng langit kung hindi ang daan ng krus. Kapag walang pagtatagumpay sa krus, walang langit na makakamit ang sinuman. Kaya kung ikaw ay dumadaan sa mga bagay na iyong nararanasan, pagsumikapan mong maitawid upang maranasan mo ang pagpapala ng Diyos sa iyong buhay ngayon. Amen. Pagpalain tayo ng poong may kapal. Tumayo na po ang lahat. Alangin tayo sa ating Diyos sa na nagpapahayag ng pag-ibig sa mga maliliit at mahihina. Ilapit natin ang may pagtitiwala sa magpagmahal na pagkalinga ng ating Ama sa Langit ang lahat ng ating mga pangangailangan. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ang mga naglilingkod sa simbahan bilang mga obispo, pari at laikong tagapaglingkod, naway magpahayag ng kagandahang loob at pag-ibig sa Diyos, lalo na sa mga dukha. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ang mga pinuno ng pamahalaan, naway higit na pagtuunan ng pansin ang mga pangangailangan ng mga pinakaabang mamamayan. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ang mga bata, naway makilala ang Diyos sa pamamagitan ng ating mga pagtuturo at halimbawa. Manalangin tayo. Ama ng mga dukha, dinggin mo kami. Ang mga may sakit, naway makatagpo ng ginhawa at kagalingan sa pag-aaruga at pag-alala nang mga nangangalaga sa kanila manalangin tayo ama ng mga dukha dinggin mo kami ang mga namayapa na ay makaranas nawa ng walang katapusang kaligayahan sa kaharian ng diyos manalangin tayo ama ng mga dukha dinggin mo kami ama naming nasa sa langit ipinangako ng iyong anak na pagiginhawahin kami kapag nahihirapan kami sa aming pasanin. Loobin mong lagi kaming makasunod sa kaniyang pag-akay at palakasin kami upang maging mga kasangkapan ng kaniyang kapayapaan. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ng Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna lahat. Pag-inon amin handog ang di napai-awat halok alay ng bayang umaasa sa pagdating mo gayon din Tayo na po ang lahat. Madalangin kay mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos sa mga makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa mga kamay sa kapuring at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay banal. Ama naming lumikha, kalugdan mo ang aming mga panalangin at alay sa anumang kakulangan ng aming abang makayanan, naway ang pag-ibig mo ang magbigay kapupunan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Yesu Kristo na aming Panginoon. Siya'y isinugo mo upang matupad ang iyong magandang balak para sa lahat. Hindi niya ikinahiyang mamuhay ng mahirap upang mapakisamahan niya kaming matapat. Siya'y naging hindi na iba sa amin upang maitampok niya kami sa iyong piling. Sa kaniyang lantarang muling pagdating, ang pakikisama niya ay puspusang magniningning at ang pangako niyang kapanapadabik ay inaasahan naming lubos na makamit. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala na paririto sa nga ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, magsilod po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan niyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya, pinagtiis ang kusang loob na maging handog. Hinawa ka niyang tinapay. Pinasalamatan ka niya. Pinaghati-hati niya iyon. Inayabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo. Gayun din naman, noong matapos ang hapunan, hinawa ka ang kalis, muli ka niyang pinasalamatan. Inebot niya ang kalis sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo e namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daydig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan mo at pagintapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng Mahalabirheng Maria na Ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugud-lugud sa iyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kanya ang lahat ng parangal at papure sa iyo, Diyos, Amang Makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo magpas sa walang hanggan. Amen. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Yesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag natin ng lakas loob. Ama namin, sumas sa langit ka, sambahin ang alan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pakapatawad namin sinagkakasala sa amin at huwag mo kami pahintulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami yadya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming sa si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkaparihan magpakailan man. Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang sa walang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon naway laging sumayin iyong lahat. At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, mawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagalis na mga kasalanan ng salibutan, mawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. Narito si Jesus ang tunay na nakakakita ng ating puso at nakababasa ng ating isip. Ito ang kordero ng Diyos na nag-aalis sa mga kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang inaaniyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, Panginoon hindi ako karapat dapat, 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 dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad si bibig bago umalis sa ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po.

sa paligid tumingin ka pangmasdan ang mungha ni Jesus sa taong kawawa pakinggan Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o, o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na December 7, 2023, Webes, sa ganap na ikaanim ng gabi. Makisa po tayo. Available pa rin po ang ating official na kalendaryo 2024. Maaari kayong magtungo sa Finance Office. Ang oras ng Finance Office ay ang mga sumusunod kapag lunes hanggang Webes at Sabado, 8 a.m. to 5 p.m. Kapag Biyernes at Linggo, 5 a.m. to 8 p.m. Meron po tayong mga booths sa malapit sa BPI Quezon Boulevard entrance at Cardinal Sin Building. Pagkatapos ng misa, wibisikan po ang lahat ng banal tubig ubig. sa panang lahat na manatili lamang muna sa mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard, o sa plus sa nuwan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Madalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinapakinabang mo sa iyong banal na salo-salo ay turuan mong kumilala sa layunin ng iyong mga nilikhang bagay na dapat naming gamitin upang kami ay sumapit sa iyong piling sa pamamagitan ni Heso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin. Yumuko kayo para sa pagbabasbas. Mahal na poong Jesus na sareno, inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang mga imahen at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito na maalala nila ang mga pangako nila noon sa biniyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpas sa walang hanggan. Amen. At pagpalain kayo ng makapangyarihan at mapagmahal na Diyos, ang Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang ating pagririwang. Humayo kayong taglayang pag-asa ng ating poong Jesus na Sareno. Salamat sa Diyos. 快怕。